What's up mga kalagalag? Ayun, so nasa NLEX tayo ngayon. At dahil sa napakabigat na traffic sa NLEX ay wala tayong no choice kundi ang tilisin ang pagsingit at pagbomba sa mga kasabay natin sa daan. Kailangan natin bumomba para marinig tayo ng mga truck at bus. At dahil dyan, nag-explain pa si kuya mo. Kasi naman, si OBR, hindi lang kaltok sa helmet at kurot sa tagyang ang binibigay sa tuwing sisingit at bobomba tayo sa daan. Ayun, no? So dito makikita natin na meron din isang big bike si ate. Ayun, no? Naka-big bike si ate. Pabomba nga natin, sample nga, idol. Ayun, Lodi, salamat. Bumomba naman, napabomba pa. At pagtapos ng pagkahaba-habang traffic at singitan sa daan, ay ito na, nakita na ang inaasam-asam na exit sa NLEX. Ayun, so kala natin, no, dito ay makakalabas tayo agad. Pero sobrang hirap talagang sumingit pagdating sa exit. Kaya kayo dyan, kung naiisip nyo na pumunta o dumaan sa NLEX, ating twice, sabi nga. Ayan, so nandito na tayo, nakapakalapit na, inabot ng siyam-siyam, pero ayun, pasok sa mga. Ayun, so sa lahat ng gustong bumiyahe at dumaan sa NLEX dyan, lalong-lalo na ang mga ka-riders natin, ride safe, mga tol, at ingat sa daan. God bless. Love you. Ay, ang tagal ng traffic, paantain ako.